Like a Hellcat. Guys, tuturuan ko kayo kung paano magkabit ng seat damper sa MIUI 125. Bali, kung tatanungin nyo kung saan ko siya nabili, sa Shopee. Kaya salamat Shopee. Yung hydraulic damper nya nalagay natin sa seat. Yun, may kasama siyang pang screw sa seat natin, yung joint nya. Then another joint para sa other side. Meron siyang kasamang screws, metal screw na 5 pieces. May note pa siya, warning, please don't use lubricating oil or similar things, it can interrupt the reaction of the gas spring. Please put the fixing plates well aligned on the stock. Okay, so install na natin siya sa MIUI 125 kay Atswete. Okay guys, ang kailangan nating tools ngayon sa paglagay ng seat damper is metro, screwdriver, marker, maliit na
guys, it's me RB again. Magsha-shoutout nga pala tayo ngayon. Shoutout nga pala kina Mike Severino, Lester Jan Gonzalez, Kirobin Heronimo, Maki Bautista at kay Sir Paul Cabanatan. Shoutout na rin sa pinsan kong dalawa, kay Elan Fernandez at kay Erwin J. Mendoza at kay Tita Annie Mendoza. Thank you sa panonood at sa suporta. At guys, kung may natutunan kayo sa video ko ngayon, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. No cut.